Yes, yung mga ka-farming, what's up po sa inyong lahat? So today's video, ha? Nakikita nyo sa aking harapan. Ayan, baka matusok tayo, ingat-ingat lang. Okay, today's video, ituturo ko o i-discuss ko yung tungkol sa pagpuprune ng dragon fruit. So kung interesado ka sa pagtatanim ng dragon fruit, iba pang aspeto about agriculture, subscribe ka sa aking channel, hit the bell notification para ma-notify kayo ng aking mga susunod na video. Piliin mo yung all and then sama-sama tayong uundad sa kaalaman tungkol sa farming. So ano pang hinihintay natin? Let's go! So yun mga ka-farming, kakatapos lang ng intro. So, gusto kong i-discuss sa inyo kung bakit napakahalaga, gusto kong i-discuss muna sa inyo kung bakit napakahalaga ng pagpuprune sa ating dragon fruit. Okay. Unang-una, siyempre nag-i-start, alimbawa, ipagpalagay natin na nag-i-start pa lang tayong magtanim ng dragon fruit. Okay, dito tayo sa ating mga bagong tanim na dragon fruit. Ito po ay pa lang, nasa 6 months. 6 months? Tama ba? Five, mga 10 five. Months. 10 months pa lang ito. Wala pa, basta less than 1 year pa lang itong aming mga tanim na dragon fruit. So kung ikaw ay mayroong nag-start pa lang mag-dragon fruit, o kaya ganito pa lang, ang less than 1 year pa lang ang inyong dragon fruit, paano tayo magpuprune? So, ipuprune natin ito para tubuan siya ng sanga katulad nito. Ayan. Ayan, tulad nito. Ayan. A few moments later. So kung ang inyong dragon fruit mga ka-farming is less than 1 year pa lang, siguro tulad na siya nito. Tulad na siya nito. Ang kanyang status, ayan, kung makikita nyo sa baba. Ayan, tulad na siya nito. So, ang pagpuprune sa bagong tanim pa lang na dragon fruit o sa less than 1 year pa lang na dragon fruit, napakahalaga. O yung tinatawag na yung edge trimming. Ayan, hindi ko alam kung familiar kayo dyan. O hindi ko alam kung yan ba talaga yung pinaka-term niya. Pero basta ganito yung practice namin sa aming farm. Ang importante, malaman ninyo technically kung ano yung ginagawa talaga kapag ganito na yung status ng inyong farm. Ang ginagawa namin ito, pinuputol namin itong ayan, itong pinakadulo niya. Ayan. So, tandaan po, hindi po to gagawin nating planting materials. Ayan, kasi hindi siya quality na planting materials. Okay po. So, kung mapapansin ninyo sa taas, ayan, makikita ninyo. Ayan. Yan. Papakita ko, yan. Ayan, kung makikita ninyo. Ayan, putol na siya. Ano ba yung advantage nito? Ayan, papakita ko sa inyo dito. Ayan, bili kita. Ayan. Ayan, pa yung position. Ayan. Ayan, nakita ka? Ayan. So mga ka-farming, ito po yung pinag-trim namin dati. Ayan, makikita nyo. For the sake of vlog, na ma-share namin yung info na sana is clear para sa inyo. Ayan po, ito. Ayan, kung makikita nyo, ito yung parang katulad doon dati na pinag-trim namin. Makikita nyo, tinubuan na siya ng mga sanga. Ayan. So yun po yung kahalagahan ng pag-trimming para sumangasanga, magsangasanga talaga siya dito. Dumami yung kanyang mga shoot. Diyan sa ating dragon fruit para mag-itsura siyang umbrella canopy. So ganun po yung aming ginagawa dito sa aming farm na paano mag-prune ng dragon fruit. Kapag ka less than 1 year old pa lang yung inyong dragon fruit. So paano naman kapag ka marami na o kaya taon na ang binibilang ng inyong dragon fruit. So tulad po nito. Bilis natin, boss. Hindi gigayan, yan. Boss. Kikita ka din. Yes, yan, boss. Okay, so, 1, 2, 3, go. So, tulad po nito mga ka-farming, ito po ay nasa 4 years na. Nasa 4 years na na tanim namin na dragon fruit. Ayan. So, ipuprune natin ito. Ipuprune natin ito. Ayan, kung napanood nyo yung aking video. Tagiti. Shhh, shhh, shhh. Huwag maingay nun, uy. Huwag na maingay. Doon ka na muna sa kubo. Madali na, dito ka.
A few moments later. So kung napanood yung mga kaparming yung aking video kung paano magpipili ng mature na cuttings na dragon fruit. Ayan. So dito po, ayan dito, yung pagpili nyo ng mature na cuttings, yun na yung act o yung paggawa ng pruning natin. So tatanggalin lang natin yung mga unproductive na mga cuttings natin na kung saan napailalim na siya. So ang iba mga kaparming, ano? Ang iba kapag ayan tulad nito. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Ang iba po, ayan, mga nakikita kong nagba-vlog din tungkol sa dragon fruit. Ang iba, tinatanggal nila ito. Ayan, tinatanggal nila itong ganitong mga shoot. Ano? So for me, hindi ko po siya tinatanggal. Ah, bakit? Ano? Kasi po maaari itong maging source natin ng planting materials. Okay. So, yung mga nagtatanggal ng shoot nito, malamang nakafocus sila sa pagpuproduce ng mga bunga. Ano po, nang kaya lumalaki yung mga bunga dahil nagpuprun sila ng mga shoot. So, for me, hindi naman naging naka-apekto yung mga shoot sa aking bunga. So, malalaki naman siya. Natural, merong malaki. Ano, merong extra large, merong large, medium, and small. Yung mga peewee size ng mga dragon fruit na ang liliit, mga hinog na. So, that's okay. So, ito kasi maaring maging source of income pa natin na as a planting materials. So, kaya hindi ko siya, tinatanggal. Ano? A few moments later. So, yun lamang mga kaparming. Ayan po. So, sana may natutuwan kayo sa aking video sa ngayon. Ayan, paggabi na. Ayan, time check. 5:30. Ay, hindi. Oh, 5:30 pa lang pero madilim na. Ayan. So, this is the month na off-season na yung aming dragon fruit, yung ating dragon fruit. Kasi photoperiodic ang ating tanim na dragon fruit. So, kailangan niya ng longer time o longer daytime para mag-produce ng mga flowers saka mag-produce ng at mag-develop ng into fruit. Ayan. So, sana may natutuan kayo sa aking video kung paano mag-prune ng dragon fruit. Ayan. So, like, comment, and subscribe. Kung may nakalimutan man ako, pakisuyo. Comment down nyo lang. Ano? Sana gawin nating healthy yung comment section na may matututuhan yung iba para sama-sama tayong umunlad sa kaalaman pagdating sa farming. Okay. So, yun lamang po. Kita-kits tayo sa aking susunod na video. Stay safe lang po kayo dyan. And then, always remember, support Filipino vloggers. Thank you po.